So, hello, what's up mga ka-orange, mga kapangkan. This is Orange Blooded Motomaniac. Muli nagbabalik. So, today's video ay magbabahagi na lang po tayo ng isang problema sa motor na ito. So, dinala po ito sa atin kasi nga maingay po yung makina sa bandang head. So, ito po ay KTM Duke 390 version 2. So, around 14,000 odo ata to. So, titignan natin kung ano yung problema niya. Pero sa nakikita ko, sa bandang head lang yung merong ingay. So around 15,000 odo pala siya. So, papaanda rin natin. Pakikinggan natin yung makina niya. Start natin. Ayan o. Pag nire-rep, napangit. Ayan yung andar niya. So, yun yung andar niya. Parang merong lagitik na malakas sa head niya. So, bubuksan natin to ngayon. Titignan natin kung ano yung makikita nating problema. So, nakita na po natin yung salarin. So, may kain po yung kanyang intake na cam. Yan o. Yan. May kain yan. Sa tingin ko nito, itong motor nito, nag-overheat to. Mostly kasi pag nag-overheat mga 390, automatic yung tinitira nito or tinatamaan nito is yung ating intake na cam. Kaya maingay siya. Yan o. Kita nyo yan. Nakakapako yan o. Intake yung tinamaan nito. So yun yung nakita natin problema. Ayan. Nagkain. Iikutin ko yung timing niya. Iaakyat natin para makita talaga. So tinaas ko na. Ito yung problema. Ito. Ayan o. Ang lalim ng kain niya. Itong isang to. Dito sa kabila, wala. Ito yung may kain. Sa tingin ko, either overheat or either hindi nag-i-spray itong nozzle na to. Itong isang nozzle na to. Ayan. Itong isang nozzle na to. Hindi nag-i-spray or either overheat. Dumaan ng overheat to. Titignan natin, ipapakrank natin. Titignan ko kung nag-i-spray yung nozzle na yan. Itong nozzle na to. Ito. Kung nag-i-spray yan. Titignan ko muna. So, gumagana naman yung tawag nito, yung nozzle niya, yung oil. Nag-i-spray naman siya sa mga cams natin, yung apat na yan. So, ang pinaka-problema nito, nakikita natin, is dumaan to ng overheat. Normal na normal to sa mga 390. Pag nag-overheat, automatic yung unang tatamaan is yung kanyang intake na cams. Yan. Kaya yun maingay. Kasi nga, mataas na or malaki na yung clearance nito. Kasi may kain na siya eh. Sa malamang, may tama na rin yung rocker arm nito. So, pag bibili ka pa naman ng cams, hindi pwedeng ito na side. Buo talaga to. So, papalitan natin to. Sasabihan natin yung may-ari na may problema or may tama yung kanyang intake na cams. Yung kanyang exhaust, wala namang problema. Goods naman yung exhaust kung makikita natin at makakapa natin. Wala naman siyang parang kanto. Ito lang talaga. Itong kanyang intake na cams. Ang lalim ng kain. Yan. Dumaan to ng overheat sa tingin ko talaga. So, update ko kayo. Sasabihan ko yung may-ari na pa-orderan to ng intake na cams and then malamang sa malamang yung rocker arm kasama na rin. So, matatambay ulit to dito at least mga 7 to 9 days bago natin to magawa. So, yun na lamang po muna. Update ko lang kayo once na dumating yung cams na ipapa-order natin.